Ito man yung lugar kagitip bagay diri. Gaburos man, gaburos. Itit kayo. Asa mas maayo? Malingkod na sa ta. Sige, sige. Tara. Mangisa ko ha. Kaya yung kay Kubay. Ha? Unan ako. Hello. Ang sa kanol. Ate, kita ko dito. Pagpangina ko. Niligo mo to. Wala mo diya. Ay, guys. Saan kayo nakatuwa ngayon? Hadlo ka kayo eh. Niligo mo to. Kakatagay ka.